Hi! Hello! Sa ano pangalan ng grupo nyo? Kami po ang Bisaya TV! Taga saan kayo? Sa puso mo. Ang iba-ibang dahilan ng mga sumasali rito kung bakit sila nandito at nag-audition at pumipila ng mahaba. Kayo, anong storya nyo? Para makita niya ang halaga ko. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakan. Para maalala niya ako. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart. Para di niya ako makakalimutan. Para pagsisihan niya nang iniwan niya ako. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Hindi lahat ng iniiwan, pwede pang balikan. If you would only practice some more. I'll give the golden buzzer. Salamat kayo kay Human yung video. So, nana sa shoutout portion. Salamat dahil sa kang Auntie Merlin Lago di Asis sa Saudi Arabia o sa iyang mga amiga. Lani Velasco, Nibe Tagama, Vilma Cuervo, Arlene Lago, Juna Carisma, Ana Kilario, IC Fernando. Shoutout sa inyo. Una. Kanira. Shoutout po na yung anin nila o si Tata Tumagnamite, Catherine sa Avedra, Intik, o Nikoan. Kabalo mo. Shout out dahil sa akong amigo na taga Bugwag si Archie Naraga, Joshua Yuson, Liarta, og si Larry Chris Gaudia, kung ako ang bibi nga si Rebelo. Ako ay kalimtin. Dili na ako kalimtan si Janet Kaunda og si Charling Ulapong. Shout out ninyo diha tanan sa mong mga amiga o amigo. Salamat kayo sa pagkuman. Ang shout out mo kay shout out mo kay Arsalan and Rohan Ali Ayes. So, shout out sa inyo. O shout out dahil sa kang Princess Mary Rose Abarques. So, salamat din sa paglantaw sa akong video no. Para sa wala pa kabalo nami YouTube channel bago lang ibuhat Bisaya TV. Bisaya TV. Suportahin namin nyo. Salamat og daghang pag video nga mo abot.